Hello mga beshi! Welcome back ulit sa ating channel. For today's video ay gagawa tayo ng tikoy. Mga beshi, meron ka bang glutinous rice at saka 2 cups of sugar and then water, ay kakagawa na tayo ng ating sariling tikoy. So ayan na nga guys, let's start na sa ating paggawa. Nga pala, yung aking lalagyan is very small kasi yun lang available kong lalagyan. So guys, kung meron kayong stainless na lalagyan na bilog, pwede rin doon kasi ito lang ang available kong lalagyan ng aking Pyrex na bilog. So pwede rin naman doon. So pagkalwaluin lang natin yung mixture nito para mag-combine. Pagkatapos, sasalain natin para wala ng mga bilog-bilog na natitira sa ating mixture. So ayan na nga guys. Lagyan lang natin yung ating pan ng butter para hindi siya dumikit pag ating in-steam. So ayan na nga, ready na ang ating butter. Then i-steam natin siya ng 15 minutes. So nakita ko lang to guys na video at tinry ko nga, sinubukan ko nga talagang totoo bang legit nga ba ang tikoy nito. So ayun na nga guys, magbati lang ng isang egg, tapos magpainit ng mantika at isawsaw nga natin dun sa egg ang ating tikoy at iprito na natin. So ayan na nga, akala ko nga yung ating butter ay matigas kasi so sinubukan ko pa rin. Ayan na nga, ayan. Super happy naman ako sa result ng aking tikoy. Ang sarap-sarap niya, promise. Try nyo na rin. So after nga natin maprito ang ating tikoy, atin ang susubukan ito. So ayan na nga guys, let's eat and try this tikoy. It's true. Masarap. Pasado. Harap. Ayan. Buti ko nga siya, mga besh. Sugaba na rin kayo. Sarap.